maraming smuggled na bigas galing China, Vietnam at Thailand na 40 milyong piso ang kabuang halaga. Ang bentahan daw nito, 1,820 pesos sa kada kalahating kaban o mahigit 52 pesos per kilo. Lagpas sa 41 pesos na regular milk at 45 pesos na well milk na price cap ng Agriculture Department. Ipinasara ang bodegang hindi pinangalanan ng customs. Pero sa press release ng ahensya, dumepensa raw ang may-ari na hindi sila rice importer kundi trader lang. Pinagsusumite sila ngayon ng proof of payment ng duties at taxes ng kanilang supplier o importer sa loob ng 15 araw. Sa Zamboanga City naman, kumpiskado ang nadiscovering mahigit 40,000 sako na smuggled din umanong bigas na 42 milyong piso ang halaga. Sabi ng customs, nagpakita ng import permit at proof of payment ang may-ari ng bodega. Pero ang nakadeklarang laman ng mga sako, 15% broken na white rice. Gayong ang nadiscover ay mas magandang klase na jasmine fragrant rice. Wala rin daw silang sanitary at phytosanitary import clearance mula sa Bureau of Land and Industry. Senator Jesus Cudero kinestyon kung bakit wala pa raw nakakasuhan sa sunod-sunod na raid sa mga bodega na umano'y smuggled na bigas. Dapat daw magsampa na agad ng kaso para mapakita ng Administrasyong Marcos na seryoso talaga ito sa kampanya kontra rice cartel. Hiningan na namin ang komento rito ang customs pero wala pa silang tugon. Sa ilalim ng Republic Act 10845 o ang Anti-Agriculture Smuggling Act of 2016, itinuturing na economic sabotage ang large-scale smuggling ng bigas na mahigit 10 milyong piso ang halaga. May parusa itong kulong ng habang buhay at multang doble sa presyo ng produktong ipinusulit. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 oras. Sa gitna ng issue sa mahal na bigas, isinusunod ng Bureau of Plant Industry na natangna ang mga nakatendang lupa ng gobyerno. Sabi ni Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban sa panayam ng Super Radio DZWB, may mga natukoy na silang lugar na maaaring magamit sa pagsasaka. Ito naman sa pag-alis sa price cap dahil nagsimula ng aningan ang Panganiban, ipahulubayan na nila ito sa National Price Coordinating Council. Asahan daw ang hanggang 1.5 million metric tons ang bigas na maaani ngayong buwan. Sa presyo naman ay mga produkto agrikultura gaya ng sili, kamatis, sibuyas at bawang. Sabi ni Panganiban, malaki ang epekto ng nagbabagong klima sa presyo nito. Posibleng ginagawa raw na pandekorasyon o alahas ang mga kulong na galing sa nakakagunang rosor o inquiry ayon sa isang eksperto. Pero hanggang ngayon inaalam pa rin ng gobyerno kung sino ang galing na nagawa para rito. Nakatutok sa dating tungkol. Ang una na pakalbo ng mga bakura That's it. Silogan ni Kailoko.